Magunit daw. Lingkod, lingkod. Ayaw ikot. Ilay lang. Ilay lang. Oh, kamay na lang. Murag duha na lang kaang-ang. Oh, kamay ang. Ay, pagkakipatay ilay. Matangka na yung galungan. Lingkod sa paglingkura sa nang Ilay lang, gunit. lingkod, lingkod. Para mandiay na. Oh. Lingkod, lingkod, pirate, lingkod. Oh, what? Oh. Wala na kamay-kamay niya. Oh, sunod. Lingkod, lingkod. Babae na mo yung pagkatusta. Oy, lingkod, lingkod, lingkod. Likod. Lingkod ba? Lingkod, ano mo makasaka pa oh. Okay, lingkod pa, lingkod. Kay pato. Okay, lingkod, oh, sige. Sige, sige, sige. Tindog. Tindog, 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 tindog. Ayaw sa layo, kay wala na sa layo, matinod ko niya ko. Pangita mo, pangita! Hotdog! Ayaw ko sa layo, wala na lang sa layo. No, no, no. Ayaw ko niya sa may gawas sa atong kuray. Wala sa gawas sa kuray. Ayaw ko niya sa... Sige, tindog, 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 tindog. Saan gagko kayo nagpapatong po? Sige. Ay, paniguro mo din kay Sir Jan. O, grabe na kayo naka. Tuwan Sir Jan, naka-ay. Wala. Ayan. Isa kay kulang ni Sir Jan. Mindset. Pasok na tayo, Sir Jan. Mindset, mindset. Ay, 1,600. Pailis nag-short nga. Dili siyot ka ng sinahon. Sinahon manggot. Sinahon manggot. Pinsares, idol! Hello. Why musa ka? Why? Ay, kamay na lang, kamay na lang. Ay, tulog, tulog. Ay. Amin na siya, mamo. Amin na siya, mamo. Amin na siya, mamo. Abot na siya. Abot na siya. Tao pa lang, oh. Kuha na, kuha na. Ay, paligid ba? Di na nakabot taas. Ayaw, ayaw, kinaog. Dito, sige, sige. Why masayaw? Ang kanya sa musta. Go! Kapit na natin ang atong palasibo. Okay, tayo, tayo, tayo. The boat is sinking. Gilabay po nun niya. Rope is to Ana. Kanaog, kanaog, oy. Okay, bulat, bulat, bulat. Bulat. Nakuha ko. Congratulations! Asa ka ng premiere niya? 300. Isa, ano to?
Alaka. Kena siya kay Brown ba? Kena siya, kena. Yo! Yo! Wala na tabutan ng ilalong. Mataas. Yo! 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 Salamat kayo ni Ma'am Caroline Enbaka Nobela ni VP ang Sitio Cementerio. Ay, di magkukuhan. Magkukuhan sa ina. Sa mga lalakas sa ina mga Rasya nga share. Salamat na ni Ma'am Virgie Mabani, si Omar Aliera, Janice Aliera Payusan, ni Rosary Mabani, Maura Aliera, Engineer Taiwan, Pau! Sir Carlos Aliera. Ayan lagi. Wagin makuha. Engineer Borsa, Anisada. Wala pa? Si Matabang. Ayan! Wow! Sana all! Hala! Wala naman ko'y kurso ko di abot taas. Kung manaw ka sa upos ko, di nakakamali. Sige, support. Padwa, ausa. Sige, support. Doon na tayo! Sige, tunog. Sige, trapoy. Lina. Laka. Diretso! Na, laglag na. Ayayin na yung live. Ayan. Diba? Bayad po ito. Dito ba balay? Wala ka dito. Matwa ka umaspilahan. Dili, wala ka po. Dos naman ito kapilo. Murag kila tayo speak fan. Ganit ko naman. Ah, sige, okay na. Sige, gamay na lang. Samuel Uban, ito nagbabaw na. Ninyo na, ninyo. Ang ganit na, wala ka makita ako. Oh, no, good. Lay, kain na. Doon, ako ito pictura niya kung paano to. Ilod lang ko na ako sobra, okay na may yatag. Ano kapalod mo kayo itong Enricong number? Kadawat na ka? Oo. Ayan. Ayan. Kumaya lang yun. Wag yan.